pilihlah kumplito. Pero nasa mga uniform. So may mga kailangan nila nga, ano, mga gamit. Kumagang, so may mga kailangan nga gamit. Ha? Gamit mo sa eskwelahan, so may iwa sa mga. Ha? Tapos. Sama ni mo. Ha? Nadin. So may kailangan ng eskwelahan. Nag-aral na hindi kumpleto dahil nga wala silang sapat na ibili. Yo, what's up mga kaumbak natin dyan? So good afternoon po sa inyong lahat mga kaumbak sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yon sa mga kaumbak natin at panibagong araw at panibagong video lang po tayo mga kaumbak. So for today's vlog, itong araw na to mga kaumbak. So andito po tayo ngayon kay Laka Inting. So time check po tayo mga kaumbak, alas 4 na po ng hapon. So yon, at shout out po kay Sir Mike. At siyempre yon po, puntahan po natin yung mga bata na i-vlog natin dati. Yung kinakain na po nila Bayabas tsaka yung Thailand. Yon, kasi gustong gusto po ni Sir Mike. Puntahan ko po yon, at handa po siyang tumulong yon, kung ano man daw yung kailangan doon. So shout out po kay Sir Mike. So nagchat po siya sa akin na baka naman pwede kong balikan yung mga bata. So medyo malayo-layo yun mga kaumbak, no, kasi ano yon, unahan pa yon doon kay Maribek sa Mapayaw. Pagdating natin Mapayaw, so unahan pa yon doon pabanda. So let's go tayo ngayon mga kaumbak kasi medyo malayo-layo. Yan, at shout out po sa nag-sponsor sa ating motor. Yan, malaking bagay din na magagamit natin. So punta natin ngayon yung mga kaumbak kasi yun nga po ang sabi ni Sir Mike. So baka pwede natin balikan. So tingnan niya yung mga sitwasyon doon, kasi handa siyang magpaabot ng tulong para dun sa mga batang yung kinakain lang po Bayabas, yung itong magkakapatid po na wala ng papa at mama. Yan, so let's go tayo ngayon mga kaumbak kasi medyo malayo yun, punta natin. Yun, at so abangan mo lang po sir. Shout out na rin po kay Ma'am Ubladi Ublada. So yun po, dati sabi kasi Ma'am Ubladi Ublada dati, i-PM ko lang po siya kung may tumulong na po na dalawa, gusto niya lang po na dalawa silang tumulong na para maaksyonan yung ano, yung pangangailangan sa mga bata. Now let's go tayo, at siyempre iwanan muna natin si Iron Kamuning kasi hintayin niya si Ganjan. Yan, so hintayin lang natin sa Idol Kam, sa Idol Kamuning. So iwanan natin siya. At yun nga, sabi ni Idol Kamuning, hintayin niya lang si Janjan, no? Yan, at so hintayin lang natin, abangan nyo lang mga kaumbak, no? So sana makarating sa makarating po tayo sa hanggang dulo na vlog na ito. So let's go, bye-bye. Yan mga kaumbak, pili lang tayo ng gasolina kasi medyo malayo yung Mapayaw mga kaumbak, no? At pili tayo ng 2 litro. So shout out kay Sir Mike. Yan, 2 litro po. Yan, so gasa natin ang 2 litro mga kaumbak para safe tayo makarating doon sa Mapayaw. So medyo malayo yon, at siguro mga 2 oras takbuhin. Ayan, so update tayo mga. Yo, what's up mga kaumbak natin dyan? So update lang tayo ulit mga kaumbak. So andito na po tayo sa location kung saan yung mga bata nakatira mga kaumbak, no? Yung ano po, yung 5 magkakapatid. So pito mga kaumbak. So yun, at shout out po kay Sir Mike at kay Ma'am Obladi Oblada. Yun, at so ngayon binalikan po natin sila kasi yun nga, may taga-ibang may mga OFW na nakapansin, no? So siyempre andito tayo ngayon, so gamit natin yung ating service. Yun, shout out po. So punta na tayo, let's go tayo mga kaumbak. So ayan sa mga kaumbak, no, ayan po sila, po yung mga bata na andito mga kaumbak. At siyempre ito yung bahay nila mga kaumbak, yan, no? Yan, wala na talaga mga kaumbak, so bulok-bulok na. At yun nga sir, Sir Mike, yun, so ito yung bahay na sir, so wala na talaga at bulok-bulok na sir, no?
And so sa mga OFW natin po, baka naman po na pwede po natin silang matulungan sa sobrang hirap ng kanilang buhay. Yan po, at wala na po silang mga magulang, mga kaumbak, no? Yan. At, so kawawa talaga mga kaumbak. Ano? Tulok na talaga yung bahay ng mga kaumbak. So sana naman ay yung mga bukal lang po ng puso. Di ko po kayo pinipilit kung ayaw nyo pong tumulong, pero yun lang po ang sasabihin ko. Yun, ito po yung ay kayong bunso gang. Ilan mo magmangot? Ha? Pat lang mo? Ha? Napulo. Napulo? Ayan mga kumbak. So, ito yung mga kumbak yung ano, yung panganay. So, ay mga kumbak no, at wala na talaga mga kumbak. Pulok-pulok yung bahay nila. Nag-eskwila pa mo gang? Nag-eskwila mo? Sila lang? Eskwilahan. Kaya kompleto sila sa mga gamit. Dili sila kompleto. Pero na sila mga uniform. Ano sa may mga kailangan nila nga, ano, mga gamit? Yung mga gang, ano sa may mga kailangan nga gamit? Ha? Na gamit yung sa eskwilahan, ano sa may iwas mo? Ha? Tapos, mga kumbak na kawawa sa mga kumbak nag-aral na hindi kumpleto dahil nga wala silang tapat na ibili. Sobrang hirap ng buhay yun. Okay naman natin mga kumbak. May nag-uling, pero hindi ako maniwala na sa kanila yan. Sobrang laki naman. Hindi naman kayang buhatin ito. Ayun, so mga kumbak, yun nga, inala ko lang yun na hindi sa kanila. Yung naging totoo nga din na hindi talaga sa kanila mga kumbak, no? Yan na sa mga yun, shout out Sir Mike, ito ko lang talaga na matulungan sila kasi yun nga kawawa. At sana naman sa mga ano, sa mga OFW, sana mapansin nila yung kalagayan sa mga bata, no? Mga napakamura pa ng mga edad mga kumbak. So kawawa, asa naman itong isa kalalaki? Oh, hindi ko pa mangguwas. Galing pa sila sa school mga kumbak. Yan, so tingnan natin yung bahay namin. Talaga mga kumbak, sira na yan. Yan at so yun ha, Sir Mike kasi may isa kaya na sponsor nga nagkuhan sa kuha na pangariol ko sa inyo. Gusto niya mong tabangan. So, sa may maingon mo kay Sir Mike. Sabi niya mga kumbak, nagkakahiwalay sila dahil yun nga yung bahay nila sirang-sira na mga kumbak. Kaya nagawa nila na ano, imbis na magkasama sila sa isang bahay mga kumbak, hindi na sila nakapagsama-sama dahil sa sitwasyon nila dito mga kumbak, no? Yan. So sana ay mapansin. Yan. So
ikutin natin yung bahay ng mga kumbak na yan, yung motor. Saka shout out din po sa ano, sa ano si pangalan mo kang? Jewel. Shout out. So nagpasama na tayo sa kanya dito mga kumbak, no, kasi medyo gubat kasi mga kumbak, at medyo may katakutan din tayo kasi hindi natin alam mga kumbak, no, so hindi natin bisyadong lugar to, at napakalayo kasi galing dun sa kalsada papunta rito, napakalayo at napakahirap na daanan. So mabuti na lang sinamahan tayo yon. So mabait din mga kumbak at matulungin din. So yan, sinamahan niya ako papunta dito mga kumbak, no. So yan yung kanyang motor, at ikutin natin yung bahay. Yan. Yan mga kumbak, sirang-sira. Yan. Yan yung kanilang bahay mga kumbak. Kawawa. Yan. Ito na siguro yung pagkakataon mga kumbak na makapagawa tayo ng bahay sa charity. Sana matuloy at sana mapanood to ni Ma'am Obladi Oblada. Ma'am, ito na yung pagkakataon siguro, Ma'am, sa sinabi mo na ipi-aim lang kita pag may handang tumulong din, na may kasama kang tumulong. Yun, Ma'am, ipi-aim din sa akin si Sir Mike, na pinapabalikan sa akin si Sir Mike kasi handa rin siyang tumulong mga kumbak, no? So sana matulungan natin si Ma'am Obladi Oblada at si Sir Mike. Mapagawaan sila ng bahay kahit doon sa malapit ng kalsada, so sobrang layo. At yun nga, yung mga bata pa mga kumbak, yun sila. Ayan. So kawawa. So yun, pag mo magipadaog magang, mabalik lang kung ariog mas hapon gapon, no? O magpada si Sir Mike, balik lang ko magkapot sa kaya dili man ko kangari o ugma sa pupuntag inaasis pilahan sila mungarin lang ko o timingon ako mga alas 3 anak bago mag alas 4 anak na sila sa guwas, no? Sana mapanood dun eh. Wala kayong klase? Ayan, so basta punta lang ako dito pag naibigyan ni Sir Mike. Yun. Kumbak, no? So dito nga tayo sa sa kanila mga kumbak, sa mga bata, at kurang hirap mga kumbak, no? At siyempre pinigil-pigilan ko lang yung sarili kong mga kumbak kasi dati kasi mga kumbak, so ganyan din yung buhay ko, no? Napakahirap lang, at so sobrang hirap mga kumbak, so pero di ko naranasan mga kumbak, no, na yung kakainin bayabas at saging. Siyempre natural naman talaga yung kumain tayo ng mga prutas, saging at bayabas, natural naman talaga yun, pero hindi naman yung araw-araw na lang gawin mo ng kanin yung mga prutas, no? Hindi naman yung maganda, lalo na pag yung bayabas at yung yung saging, at lalo na yung Thailand, sa mga nakakilala sa Thailand, no? Yun, so parang badyang po yun mga kumbak, at pag di ka marunong magbalat nun, sobrang kati nun. Pantal-pantal din balat mo nun. Gaya nung yung na-upload ko yung katawan ko na nagpantal-pantal. Yung maraming nag-comment dun na higad. Yun, so ganun ang mangyayari sa'yo mga kumbak pag di ka marunong magbalat sa Thailand, no? Yun, so sana sa mga OFW natin dyan, so sana ay matulungan natin si si Sir Mike at kay si Ma'am Oblade Oblada kasi matagal na yun sa akin nag-PM na umbak, pag may isa pang tumulong sa kanila mga umbak, i-PM mo lang ako, handa akong tumulong sa kanila. So yun, ito na yung pagkakataon. So hindi ko naman sinabi mga umbak, no, hindi ko naman pinilit si Ma'am Oblade Oblada. So alam ko naman po na lahat po tayo mabait po, at siyempre yun po ang sinabi ni Ma'am Oblade Oblada sa akin na PM ko lang po siya. So sumunod lang po tayo mga kumbak, no. So mabait po kasi yan si Ma'am Obladi Oblada, maliban pa sa iba. So yung iba pa, so marami po tayong mabait mga kumbak yun, at sana matulungan natin sila mga kumbak, no, at kawawang kawawa. So walang makapaghanap buhay sa kanila kasi gawa nga mga babae yan. So yung isa pa mga kumbak may kapansana, no, kawawang kawawa talaga yun. So
Let's go tayo mga kumbak kasi ano na tayo, hapon na. Malayo pa yung uwian natin. So sana ma-edit natin to ngayon. May-upload natin ngayon para bukas malaman natin kung ano yung mga comment nyo. At sana comment po kayo kung ano pong nakakarapat dapat sa kanila at para masikaso ko pong maaga yung pamumuhay nila dito, no? So yun, andito po tayo, handa pong tumikta dito. At yun, pag may magpagawa ng bahay mga kumbak, no? So siyempre kasama ko si Carrotman kasi magaling din yun na ano, yun po. At siyempre kukuhanan tayo ng isa dito, kaya magkadalawa lang sila, no? So let's go tayo mga kumbak. Pauwi naman tayo, so hindi tayo makapag-vlog kasi mga kumbak, kasi sobrang hirap ng daan at maraming damo. Aba, madulas tayo. Yun, so update lang tayo, let's go. So yun mga kumbak, bye bye, I love you all.